again, welcome back to my channel. Today, I will be unboxing my October Boxycharm. So, this is what the box looks like. And of course, I already opened the box. So, when you open it, so yan yung una yung makikita. So, we have a pamphlet or what you call this? Card. And before ko i-introduce yung mga products sa loob, guys, let me just give you a quick information about Boxycharm. So, Boxycharm is a monthly beauty box subscription. Hindi na siya $21, guys. Starting November, they will upgrade their price. Magiging $25 na siya from $21. And then, yung value ng box is, instead of $100, magiging $125 na yun. Yun yung tinatawag nila na Boxycharm 2.0. Meron din silang Boxycharm Premium Beauty Box worth over $175 value for only $35. Iba din yun siya, guys. I think yesterday, nag-search ako, nakita ko yung parang sneak peek nila dito sa Boxycharm Premium. And merong Anastasia Dinona, guys, na palette. Yung parang blush, highlight, bronzer. So, nandito sa likod ng card, guys, yung information about dito sa bagong Boxycharm nila, yung Boxycharm 2.0 or 2.0. Other than sa value na $125 nga, pwede ka rin maka-customize. May possibility, guys, na makaka-receive na tayo ng foundation, concealer. So, they will send different shades of complexion blister pack and then isa-swatch natin kung ano talaga yung matching sa ating skin tone. Other than that, pwede ka rin maka-choose kung ano yung ilalagay mo sa box mo. So, sa regular Boxycharm, each charmer pwede kang mag-choose ng isang product na ilagay mo sa regular box. And then, sa Boxylux naman, pwede kang pumili ng 1 to 3 products. Meron din sila ditong add-ons. Hindi ko talaga alam to, guys, kung ano tong add-ons kasi I'm not sure kung bago ba to nila or na ano na to nila before pa. Pero hindi ko talaga to ginagamit kaya wala ko masyadong alam. Sabi dito, you don't need to get only one of the options. Add on all the other awesome options at the amazing price of $3 to $18 each. So, meaning, yung parang, yung mga na-features nila na products sa box, pwede kang bumili doon sa website ng Boxycharm for, mura na presyo. Meron pang isa, Boxy Pop-Up. I'm not sure din kung ano to siya. Every quarter, and then enjoy makeup, skincare, and lifestyle products at up to 80% off at the next Boxy Pop-Up in November. Same thing sa add-ons. Ano siya, mas lower talaga na price. Ito lang yung itsura ng card. Pag open mo, ayan, nandyan yung mga baliktad. Nandyan yung mga information ng mga products. And I think yung theme nila this month is After Dark. Yeah, very simple sila. Wala sila masyadong chu-chu. So, first product, ito yung una kong nakikita. So, ito yung Touch and Sol. Touch and Sol. Tama ba yung pag-pronounce ko? Pretty Filter Glassy Skin Balm. Primer siya. So, sabi dito, an ultra-hydrating priming skin balm with a sensationally smooth texture that melts into your skin and creates the ultimate glow that lasts throughout the day. And this is retails for $32. So, yung nasa mukha ko lang ngayon ay moisturizer and then nagkilay na rin ako. So, wala pa akong primer, wala pang foundations. Ayan pala yung itsura ng box. Ayan yung itsura sa loob. Made in Korea. I think pangatlo ko na tong... Pangatlo ba? I think pangatlo ko na tong Touch and Sol na products na na-receive ko dito sa Boxycharm. And ayan siya sa loob. Ewan ko kung makikita nyo. Parang napaka-thick niya yung consistency. So, ayan nga yung consistency niya, guys. Oh. So, hindi naman siya as in thick na thick yung consistency niya. Yung para siyang moisturizer na ginagamit ko ngayon. Pero siguro mas less thicker atas moisturizer na ginagamit ko ngayon. Ayan yung itsura niya ngayon. Kung nakikita nyo, meron tayong glow. Charot. Mag-apply lang ako ng foundation. So, yung ginagamit ko lang na foundation ay yung Maybelline Matte+Poreless na foundation nila. So, ito na yung itsura ng ating foundation, guys. And then, nag-concealer na rin ako. Pero, hindi ko pa siya na-set. Pero, as you can see, meron talagang glow. Nakalimutan ko kasing tingnan kanina kung ganito na ba yung
skin ko, yung hindi ko pa siya nilagyan nitong primer. But I really love this primer kasi yung pag-apply ko ng foundation, wala akong problema. Yung parang skin ko lang yung foundation. Yung parang nag-ano talaga yung foundation ba? Hindi to about sa foundation ha. Yung foundation yung pinag-uusapan natin eh. Yung foundation para siyang nag-blend talaga siya sa skin ko. Maganda to siya sa mga merong dry skin kasi nakikita nyo naman, very hydrating and very flawless nga guys ng aking skin, as in. So, proceed na tayo sa next product. Bago pala yan, iset ko muna to and then babalikan ko kayo mamaya. So, ayan na guys yung itsura ng ating face. Pagkatapos kong iset ng powder and then nag-bronzer na rin ako, nag-blush. Hindi pa ako nag-highlight kasi gusto ko ipakita sa inyo na nandyan pa rin yung glow. Hindi na siya kagaya nung kanina na sobrang pak na pak pa rin yung glow natin. Pero andyan pa rin siya, makikita niyo pa rin pag igaganon-ganon ko yung aking face. So now, mag-highlight lang ako. Ilalagay ko lahat sa baba kung ano-ano yung mga ginamit ko. So, our next product is from Dose of Colors. Ayan siya, guys. Ito yung Marvelous Mauves. Yung gusto ko talaga is yung Blushing Berry ba yun? Yun talaga yung gusto ko. And then, naalala ko, unang labas nito, gusto ko talaga siyang bilhin. Pero sabi ko, mahal naman. Uy, tapos, ganyan man siya kaliit na, hindi naman as in maliit. 5 eyeshadows. Ayan yung itsura niya. Diba? Ang ganda na packaging. Kung ano yung kulay ng box, ganun din yung packaging. Plastic lang siya. Meron siyang mirror sa loob. And then, it comes with a brush. Pero yung mga ganito na brush, hindi ko kasi yan ginagamit. As in, ayan, sobrang liit. Sa likod, nandito rin yung mga pangalan ng mga eyeshadows. So, sabi dito, cruelty-free, paraben-free, and then talc-free. Talc-free, talc-free. Ewan ko paano yan basahin. Ayan ulit yung mga kulay. O, diba? So, sa mga matagal lang nakasubscribe sa akin, alam nyo na kung anong gagawin ko. So, gagawa tayo ng look using this eyeshadow palette. Pa-fast forward ko lang to, mga beshi. Okay naman yung palette guys, pigmented naman sila. Kaso, maraming, ano tawag nito? Yung, teka ha, example. Like, pag ganyan mo, nakikita nyo ba? Maraming kickback, pero, oh, diba? Pero, pigmented siya. So far, parang bet na bet ko tong look na to ha. Mag-swatch lang tayo. Ito yung mga nagamit ko ngayon sa mata ko. So, ayan naman, oh, pigmented naman sila. Ewan ko kung na-record ko ba. Dahil nga walang shimmers yung palette, ginamit ko itong Urban Decay Midnight Cowboy. Ito yung single shadow nila. Nilagay ko lang siya dito sa may inner tear duct ko. So, next we have is, I think, ano to siya guys? Eyeliner or eye pencil. Ito yung Luna by Luna. Sabi dito, these highly pigmented and easy glide pencil eyeliners are perfect to create a full lash liner or a playful colored look that lasts all days. Luna eye pencil are available in 2 gorgeous shades, baby blue, and ito yung, I think ito yung baby blue. And then, ano, charcoal black. So, sabi dito, 24-hour wear daw siya. Anyway, ayan siya. And this is retails for, nasabi ko ba kung magkano yung Dose of Colors? Kung hindi ko nasabi guys, $32 pala yung Dose of Colors. Ano ba yan, Jen? But anyway, ito retails for, ano siya, $16. Hindi ako masyado nag-eyeliner, lalo na yung liquid kasi hindi ako marunong yun. Sa pencil, okay lang, pero sa, ano lang ako naglalagay sa baba, pero hindi ako nag-ano dito, nagta-tight line kasi naluluha yung mata ko. Sobrang sensitive ng mata ko. So, dito na naman tayo sa sobrang
ayaw ko na packaging. Yung pag ganito ba, o, diba? Hala! Ang ganda ng kulay, besh. Hindi masyadong, ewan ko. Ayan. Para siyang pastel. My gosh. Ewan ko, guys. Bagay ba to siya sa look na ginawa ko? So, ewan ko kung meron ba kayong nakikita. But, ayan siya. Okay lang naman para sa akin. Wooden kasi siya. Hindi siya masyadong creamy. Wala naman yung tagging, pero naluluha yung mata ko, or siguro sobrang sensitive lang talaga ng mata ko. So, hindi siya masyadong kita yung kulay kasi nga para siyang pastel. So, meron na lang tayong dalawang natirag. Ito muna. Ito yung Iconic London Lip Plumping Gloss. Ayan. This is in the shade Love Struck. Ultimate combo of non-sticky gloss and plumping power. The high shine formula is infused with a biomimetic peptide, which is peptide, guys, is really good for your skin. I'm not sure kung ano pa, pero I think sa skin, ganon, which helps to support natural collagen production for more defined and voluminous looking lips. Charot. So, ayan yung kulay niya. And then, yung packaging, very nice. Rose gold. Wow! Ayan siya. Ayan yung applicator, yung parang naggaganon na naghahag sa lips mo. Charot, may paganon si Jen. Tignan natin kung ano yung itsura niya. Walang ibang product sa ilalim. Applicator, parang flimsy. Yung igaganon mo lang ba? Flexible. Meron na akong, ano tawag nito, nafe-feel yung para bang minty. Para sa akin, hindi ko siya susuotin alone. Kailangan ko ng either lip liner sa ilalim. Yung nafe-feel ko ngayon is yung, alam mo yun, yung mga plumping lip gloss. Meron kang mafe-feel na tingling, minty, ganun. Ano nga ba amoy nito? Wala akong masyadong amoy. Sasabihin ko sana para siyang toothpaste. Buburahin ko siya ulit and then maglalagay ako ng lip liner sa ilalim and then ipapatong ko lang to siya. But anyway, this is retails for $26. Oh my gosh. $26. Ang mahal ah. Hindi siya kagaya ng ibang lip gloss na sobrang tacky. Siya okay lang. Meron pa rin siyang tacky sa feeling. Pero hindi as in yung sobra na parang ano talaga yung lips mo. Yung pag iganon mo, as in, didikit-dikit talaga yung lips mo. So, ayan na yung itsura ng lip gloss. Nilagay ko lang siya on top of my lip liner. Proceed na tayo sa ating last product. And ito yung Briogeo. Ewan ko, tama ba yung pag-pronounce ko? But ito yung Don't Despair Repair Strength plus Bakit nahihirapan ako magbasa nun? Strength plus Moisture Leave-In Mask. Ayan siya. So, meron siyang pump, 2 ounces. So, maganda siya pag nitra-travel kasi pwede mo siya malagay sa hand carry mo. I feel like meron talaga akong natanggap sa line na to na Briogeo, yung Don't Despair Repair. I'm not sure kung shampoo ba yun or conditioner. Feeling ko conditioner. Meron daw tong argan oil, meron ding B vitamins, coconut oil, algae extract, and biotin help to promote healthy hair that will leave you looking your very best. And this is retails for $16. Pero, hindi ko siya gagamitin kasi meron akong isa dito from Briogeo as well. Na-receive ko din to siya sa Boxycharm. And ito yung Rosarco Milk nila. Ano din siya? Leave-in conditioner. Parang ganito lang. Kaso, parang ibang ano siya, line, charot, ng Briogeo. And inamoy ko sila pareho. Pareho yung amoy. Lagi talaga tong nasa ano ko, travel essentials ko na bag. Kasi siya yung gamit na gamit ko pag after ako maligo, inispray ko siya sa buhok ko, or inispray ko siya sa palad ko, and then apply sa buhok ko. And sobrang smooth sa buhok and then mabango. So, ganyan lang yung itsura niya. I'm sure yung isa, ganito lang din yung itsura niya. And then, apply lang sa buhok, ganyan. So, anyway, yun na lahat yung ating laman sa box. Now, kukumputin natin kung magkano yung value ng box. So, ang sabi ni calculator, ang total value ng box is $122.
So, yan, malaki, di ba? $21 lang. I mean, sa ngayon, $21. Pero next month, $25 na siya. And yung mga bet na bet ko ngayon dito sa box ay, of course, itong primer. Kasi, my gosh. As in, nakita nyo naman kanina yung glow. And then, ito siya. Akala ko talaga hindi ko to siya magugustuhan. Of course, yung Briogeo. So, that's it, guys. If you're interested in subscribing to their box, I will leave the link down below. And sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you in my next one. Bye!